Tulad nga ng sinasabi ko, kung gusto nyo mag-owner operator, try it. Kung ayaw nyo at gusto nyo mag-stick to company driver na lang for the rest of your life, at sa palagay nyo naman ang income ay kayang i-provide lahat ng pangangailangan natin, bills natin, kasi yun lang naman talaga ang kailangan natin, so go for it. And kasi basta ang masasabi ko lang na kapag ka ang isang tao gusto mag-owner operator, supportahan natin. Ganun din ang company driver o ang isang truck driver ay gustong mag-stick sa company driver, supportahan din natin. Huwag tayo magsasalita yung mga sinasabi nilang iba na bakit nating ang pagkuha ng truck ay parang kumuha ng beautiful scenery. Guys, magandang climate dito. -3 pero walang snow. Patag na patag pa nga po yung karsada. Masarap mag cross control. Maaga ako nagsimula para maaga rin tayo matapos. Doon na tayo mamaya. Naantok pa nga ako eh. Mamaya mag-iinto tayo dyan sa mga bandaryan. Magta 30 minutes break tayo. Siya pala guys, yung update ng buyout ng truck ko, 24 mil na lang. Sino bang may pera dyan, patangin nyo ako para matapos na yung truck ko. Nakaka-excite yung naiisip mo na na palapit na ng palapit mabayaran yung truck. Akala ko after noong mga 2 years ko pang owner operator, ang hirap din talaga kasi dati ng biyahe. Akala ko hindi ako magtatagal maging owner operator. Akala ko that time talagang give up na rin ako, pero talagang kapag may kapit ka talaga sa Panginoon, nagdarasal ka at medyo matipid ka, makakasurvive at makakasurvive ka. Laking pasalamat ko talaga kay Lord, siyempre, at saka sa misis ko na pinagdadaingan ko ng mga stress, problema kapag dumarating yung time na down ako. Kasi hindi naman araw-araw, hindi naman buwan-buwan o kada sahod maganda yung income mo. Mahirap pag owner operator guys, kasi marami tayong responsibilidad. Kaya kung ayaw nyong mag owner operator at satisfied na kayo sa income niyo bilang company driver,
suggest ko, mag-stick na lang kayo sa company driver. Kasi talaga pag-owner operator sa panahon ngayon, mahirap na kasi tumaas na rin yung price ng truck ngayon eh. Truck ko, monthly payment 4,050. Mga tropa ngayon, mga bagong kuha nila mga truck nila, nasa $6,000. Ayun pa naman, tapos meron ka pang down payment. Mag-down ka sa truck, tapos magma-monthly ka ng 6,000 for 5 years. Ako po. Kaya kung ako talaga sa panahon ngayon, suggestion ko sa panahon ngayon, stick na lang ako sa company driver. Pero kung gusto nyo pa rin mag-owner operator kasi gusto nyo rin masubukan, subukan nyo. Pwede nyo naman gawin yun kasi lahat naman ng truck driver may class 1 eh, ano naman ano naman tayo eh, mga pwede naman tayo mag-owner operator eh. May class 1 ka, pwede kang mag-owner operator. Yun. Respeto lang din sa mga kapwa nating mga company driver na gusto nilang mag-stick in company driver, di just gonna do company driver. Yung mga kapwa nating mga truck driver na gusto mag-owner operator, pangarap din nila magkaroon ng truck gaya ng Lakay Tracker, we respect it. Di tayo pwede magsalita ng negative, di tayo pwede magsalita ng positives o sa isang side lang. Kasi kapag owner operator, magko-comment ka ng hindi maganda. Kapag company driver, magko-comment ka ng hindi maganda. Hindi tayo pwedeng magsalita ng gano'n. Lagi kong ini-emphasize sa mga tao na kung ano yung gusto ninyo at kung ano yung nararamdaman ninyo na mas ikabubuti para sa inyo at sa iyong pamilya, go ahead, go for it. Ganun lang ako kasimple, guys. Ayan. Pero thank God nakuha ko yung update buyout ng truck natin. 24,800 something na lang. So kung quick-quintahin mo, i-divide mo yun sa 4,050, matatapos siya ng August or September. Yes! 6 months to pay. Alam mo yung saya na mararamdaman mo kapag kayong palapit na ng palapit matapos yung truck mo. At least kahit paano masasabi mo na rin sa sarili mo na masasabi mong matatawag mong maging iyo, yung talagang sayo. Kasi hanggat hindi mo pabayad kasi yung truck o ang isang bagay, hindi pa rin sayo totally. Pero nakapangalan syempre sayo, pero hanggat hindi mo pabayad, hindi pa yun na talagang 100%, hindi pa 100% you own the truck. Ganun. O you own the property or you own something. Sa Canada, guys, mahirap din ang buhay dito. Sa mga nasa Pilipinas, pagka pinapanood nyo ang vlog ng Lakay Tracker, nakikita nyo struggle din kami dito sa Canada. So it depends how you know, kung paano kayo mag-budget sa family ninyo, paano kayo gumastos, paano nyo paikutin ng pera. Kaya sa mga
mga nakasuporta lagi sa vlog ng Lakay Trucker na narasal na mabayaran ko sana yung truck ko, matapos ko sana yung truck ko, down to earth ako, nagpapasalamat sa inyo. Pasalamat talaga ako sa inyo guys. Maraming salamat talaga. Kapag natapos natin ang truck natin, baka hindi na tayo masyadong magpa-vlog kasi syempre busy na rin. At anyway, malalaman na lang natin. So look at, check this guys, tingnan nyo itong mga scenery na to. Tulad ng sinasabi ng ibang mga vlogger guys, sabi nila pagkuha daw ng truck is parang kumuha ka ng batong ipinukpok sa ulo. O ang pagiging owner operator is parang kumuha ka ng batong ipinukpok sa ulo. Sagot ko dyan, hindi naman totoo yun. May downside at may upside ang owner operator din. Gaya din sa company driver, may downside at upside din ang owner operator kasi ng company driver. Ibig ko sabihin, ang owner operator mayroong upside at mayroong din downside. No? Kasi sa owner operator, lahat ng mga gastos mo, maipapile mo lahat yan sa income tax, sa tax. Lahat ng GST sa pagbili mo ng diesel, paggawa mo ng truck, sa pagbayad mo ng truck, may GST yan na ibabalik sa'yo yan ng Canada. Nare-refund niya. Ayan. Tandaan nyo yan. Ang company driver, mayroon din downside at mayroon din upside. Ang downside ng company driver, kung hindi ka bumiyahe ngayon, wala ka rin sasahurin. Ang upside din ng company driver, kapag ka may truck ka, hindi mo na problema magpagawa. Kung nasira ang truck mo na ginagamit mo o yung unit na binigay sa'yo ng company, hindi mo sagot. Yung company ang may sagot. Yun din yung upside niya. So, less responsibilidad. Yun. In the end, ang masasabi ko kung ano yung reference ng isang truck driver, irespeto na lang natin. Huwag tayo magsasalita na ang pagkuha ng truck ay para tayong kumuha ng batong ipinukpok sa ulo. Basta ako, respetuhin ko yung kapwa ko company driver. At kung gusto nyo mag-owner operator, subukan nyo. Kung gusto nyo mag-stick to company driver at yan kayo masaya at nakukuha nyo naman yung mga kaya nababayaran nyo yung bills nyo ayon sa kinikita nyo sa pagiging company driver, at then mag-stick na lang kayo sa pagiging company driver. Yun lang naman yun. Alright guys, hopefully malakas-lakas pa si Cordapia guys sa abot ng last payment natin, kasi 6 months to pay na lang. Kumbaga 24,000 na lang divide mo sa 4,000. So 6 na buwan na lang tayo. At thank you ulit guys sa mga nagdarasal, nakasuporta sa akin, na gusto akong mag-success, na babayaran ko yung truck ko. Ayan guys. Sa palagay nyo guys, kasi ngayon ang mileage ng truck ko is 1,05,135. So after 6 months
let's say sabihin natin malagyan ko pa ulit ito ng mga 150,000 after 6 months. So 1,150,000 bali ang kanyang ano, ang kanyang mileage. Magkano kaya presyo ng 1,150,000 na truck? Let me know in the comment guys ha, kung meron kayong idea sa mga tropa dyan na matagal nang nagta-truck driver o long haul truck driver, o yung bumili ng 1 million kilometer. Ito kilometer tayo ha, 1 million o 1.2 million kilometer, kung magkano ang presyo ng truck sa ganon guys. Kasi ang computation ko is magwa 1 million o 1.1 o 1.2 million kilometer ang truck ko bago ko mabayaran. Ayan guys, let's say sabihin na lang natin 1,100,000 kilometer, magkano yon presyo niya sa market. Yun. So ang year ng truck ko is 2022 model Ben L760 D13. Kapagka mayroon kayong idea kung magkano, kindly drop the comment down below at malalaman ko para magkaroon din ako ng idea. Maraming salamat sa inyo ulit guys. Yan. Tuloy-tuloy lang ako. Mamaya nandoon na ako sa malapit sa dideliveran ko para bukas alas 8 ng umaga. Napakadelikado rito guys oh. Kapag ka nalaglag dito, diretso ka sa ditch. Sa baba. Ganito guys, dahan-dahan lang. Pangabot nalaglag tayo sa ditch eh. Buti dito mayroong ano ka, pero may parikada na to. Doon talaga wala eh. tayo doon sa dideliveran natin, pero hindi tayo didiretso doon. Bukas pa naman ng alas 8 yun eh.
ay dito lang tayo sa may ano guys. Dito lang tayo sa ito malapit na Pilot Flying J. Diyan na ako matutulog. Mga 20 miles. Mga sabihin natin mga 30 minutes drive mula doon sa dideliveran ko. Hanggang doon sa dideliveran natin para bukas na alas 8. Naragasa oh. Naragasa. Sa kabila. Hindi tayo magpo-full tank dito guys kasi mahal ang crudo. Doon na ako sa Wasco, Oregon. Pag nag-pick up tayo, lagay lang tayo mga 75. Yan. Okay. Tatanggalin ko na nga lang yung ano na yan guys, ito. Tatanggalin na natin next time. Hindi naman ako nag-ano ng radio eh. Wala naman akong radio kaya tatanggalin ko na yan. Tinanggal ko na yung isa sa kabila kaya wala na kayo, hindi nyo na makita. Hindi ko naman kailangan eh. Wala naman akong karadyuhan eh. Matagal ko nang hawak ang truck ko eh. Hindi ko naman kinailangan ng radyo. Siyempre may cellphone naman. Mag-prodo tayo rito kahit mga panapat lang. Para sigurado. Alright. Ilan na ba? 64? Okay, ikaw na yan. Sobrang dumi ni Cordapia. Pahugas tayo. Kano? So 67 gallon. $67.2. DEF
guys, yan. Okay guys, yan, mag-conduct na tayo ng post trip. Post trip na natin ang unit natin. Dito tayo ngayon sa ano guys ha, Flying J o Pilot Idaho. So, check natin lahat. Pagpakroto ako, ilaw, gulong, truck at saka trailer. Tigas, katigas. Ayos. Lights. Okay, lahat gumagana ha. Magaling ang lakay tracker sa ano pala, pag DIY. Kaya guys, kaya. Yan. Post trip. Kasi dito na ako matutulog guys eh. Bukas malapit na rito yung ano natin eh, dideliveran natin. Maaga tayong natapos kasi madaling araw din akong ano kanina nagsimula. Punuin na natin lahat para wala tayong maging problema. Alright. Alright. Okay. Hanap na ako ng parkingan ko dyan. So number 24. Number 24 tayo. Lights at gulong minus 10 check point, minus 7 ang box. Ayos. Okay guys. Okay, so tayo ng paparkingan. Dito na tayo matulog. Sa ganun eh makapagpahinga na tayo. Kasi 62 miles, isang oras na lang ang mamanihuin kong yan guys. Hindi na ako magasano, hindi na ako magmamadali. Alas 8 naman ng delivery ko bukas. May maraming pagkakataon pwede ako umalis ng mga bandang alas 5, alas 6. At least dito maaga pa lang nakapag ano na tayo, nakapag nakahanap na tayo ng parkingan. Dito na ako, sige na rin. Okay. Ako nakikita natin guys, 62 miles na lang yung drive-in natin. Yes! Ayan, so tuloy ko na vlog ko guys. Once again, papasalamat ako sa lahat sa mga nakasuporta sa vlog ng Lakay Tracker, no? Sa mga nagdarasal na matapos ko yung truck. Malapit na guys. Thank you talaga sa inyo. Thank you guys ha. Pahinga na ako guys. Manood-nood muna ng Netflix. Magbuhat-buhat, may pagkakataon pa naman ako. So putulin ko na lang ang vlog ko. Magkita na lang tayo sa susunod na video natin. Update na lang tayo ulit bukas. Tulad nga na sasabi ko, kung gusto nyo mag-owner operator, try it. Kung ayaw nyo at gusto nyo mag-stick to company driver na lang for the rest of your life, at sa palagay nyo naman ang income ay kayang i-provide lahat ng pangangailangan natin, bills natin, kasi yun lang naman talaga ang kailangan natin, so go for it. And kasi basta ang masasabi ko lang na kapag ka ang isang tao gusto mag-owner operator, supportahan natin. Ganon din ang company driver, o ang isang truck driver ay gustong mag-stick sa company driver, supportahan din natin. Huwag tayo magsasalita yung mga sinasabi nilang iba na bakit nating ang pagkuha ng truck ay parang kumuha ng bato ipinukpok sa ulo. Wala hong ganon. Huwag tayong sasal ng ganon. Okay guys, anyway, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Peace out. Bye. Yes! Lakay Tracker.